Buksan po natin ating Biblia. Unang Korinto, chapter 1, verse 18 hanggang 31. Unang Korinto, chapter 1, verse 18 hanggang 31. Babasahin ko po para sa inyo. Ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Sapagkat nasusulat, sisirain ko ang karunungan ng marurunong at gagawin kong walang saysay ang katalinuhan ng matatalino. Ano ngayon ang kabuluhan ng marurunong ng mga tagapagturo ng kautusan ng mahuhusay na debatista sa kapanahunang ito? Ipinapakita ng Diyos na ang karunungan ng sanlibutan ito ay pawang kahangalan lamang. Sapagkat ayon sa karunungan ng Diyos, hindi niya pinahintulutang siya'y makilala ng tao sa pamagitan ng kanilang karunungan. Sa halip, minarapat niyang iligtas ang mga nagpapasakop sa kanya sa pamamagitan ng magandang balita na aming ipinapangaral, na sa tingin ng iba'y isang kahangalan. Ang mga Hudyo'y humihingi ng himala bilang katunayan, karunungan naman ang hinahanap ng mga Griego. Ngunit ang ipinapangaral namin ay si Kristo na ipinako sa krus na para sa mga Hudyo ay isang katitisuran at para sa mga Hintil ay isang kahangalan. Subalit sa mga tinawag ng Diyos, maging Hudyo o maging Griego, si Kristo ang kapangyarihan at karunungan ng Diyos. Sapagkat ang inaakala nilang kahangalan ng Diyos ay karunungang higit pa sa karunungan ng tao. At ang inaakala nilang kahinaan ng Diyos ay kalakasang higit pa sa kalakasan ng tao. Mga kapatid, alalahanin ninyo ang inyong katayuan noong kayo'y tawagin ng Diyos. Ayon sa pamantayan ng tao ay iilan lamang sa inyo ang matatawag na marunong, makapangyarihan at maharlika. Subalit pinili ng Diyos ang mga naturingang hangal sa sanlibutan upang hiyain ang marurunong at pinili niya ang mga naturingang mahihina upang hiyain ang malalakas. Pinili niya ang mga pangkaraniwang tao, mga hinahamak at mga mahihina sa sanlibutan ito upang ipawalang saysay ang mga kinikilala ng sanlibutan. Kaya't walang sino mang makakapagmalaki sa harap ng Diyos. Sa Kanya nagmula ang buhay na taglay ninyo dahil sa pakikipag-isa ninyo kay Kristo Jesus na siyang ginawang karunungan natin. Sa pamagitan din niya tayo itinuring na matuwid, ginawang banal at iniligtas ng Diyos. Kaya nga tulad ng nasusulat, ang sinumang nais magmalaki, ang ginawa ng Panginoon ang kanyang ipagmalaki. Amen po ba? Yung mensahe po natin ngayon ay ang those who receive salvation. Amen po ba? Kayo po ba ay masaya dahil po sa ating mensahe po ngayon? Katulad po ng ating mensahe na those who receive salvation, sino po ba ang tinutukoy po dito? Wala pong iba kundi kayo. Wala pong iba kundi ang mga tumanggap ng kaligtasan o ang mga tao na tumanggap po ng mabuting balita sa pamamagitan po ni Jesucristo. Amen po ba? Kaya nga po, those who receive salvation, sila po yung mga taong tumanggap ng mabuting balita na ipinangako po ng Diyos sa pamamagitan po ni Jesucristo. At kayo po ay nasa loob po ng covenant po na ito. Amen po ba? Kaya nga po, according sa scripture reading po natin na you who receive salvation po, kayo po ay mayroong wisdom, power, and knowledge that comes from Christ po. Dahil si Kristo ang kapangyarihan at karunungan po ng Diyos. Ito po ang pagpapala na tinanggap po ninyo bilang mga anak po ng Diyos. Bilang mga tumanggap ng kaligtasan po na nagmumula po sa Panginoon. Kaya nga po, kayo na yung buhay po ninyo na nasa loob ng absolute grace po ng Diyos, ay ito po ay maituturing po talaga nating habag po ng Diyos sa buhay po ninyo. You and I receive salvation because it is the grace of God. Amen po ba? And
yung buhay po ninyo ay nasa loob ng absolute journey po na ito, it is because you're inside of this absolute grace ng Panginoon po. Kaya kahit anong mangyari po, kahit anong problema po ang dumating po sa buhay po ninyo, always remember po na from the beginning, kayo po ay nasa loob ng absolute grace ng Panginoon. Ibig sabihin po nun, it is not me, it is not you who decide na mag-remain sa absolute journey po na ito o mag-decide to continue yung life po ninyo inside of this gospel. It is because ito po ay habag po ng Diyos. The reason why, even though nakakaranas tayo ng mga problema and some hardships, difficulties, especially during this pandemic po, because of COVID. Pero, yung katotohanan po na you are already inside of the absolute grace ng Diyos po, so, it's okay po, and it will be okay. Kaya nga po, hindi po dahil sa kapangyarihan po, hindi po dahil sa kalakasan po natin, hindi po dahil sa willingness po natin, hindi po sa sarili po natin, yes, kagustuhan, kaya po tayo nandito po, kaya po hanggang ngayon nandito po tayo. Kasi lahat po ng bagay po na ito ay absolute grace po ng Diyos. Amen po ba? Kaya nga po, through our message today po, ano po ba yung answer na kailangan po ninyong tanggapin? So, always remember po na you already received salvation po. And ito pong salvation po na ito ay inihanda po ng Diyos from the beginning. And before the creation of this world po, inihanda na po ng Diyos yung salvation po na ito for you to receive this. Sa madali pong salita, hindi ka pa po ipinapanganak po sa mundo, pero God already prepared the salvation sa buhay po ninyo. It's just that we have different time schedule kung kailan po natin ma-receive, kung kailan po natin na-receive yung salvation po na ito. Pero sa huli po, God already prepared the salvation sa buhay po natin na walang iba po kundi si Jesu Cristo. Kaya nga po, ikaw na nasa loob ng o tumanggap ng kaligtasan po na ito, first, what are the greatest blessings na tinanggap po ninyo bilang tumanggap ng kaligtasan po? Una po, one of the greatest blessing that you receive is the covenant of God. Amen po ba? Covenant of God po. Ibig sabihin ng covenant of God, God is the one who will fulfill yung every covenant na ibinigay niya po sa buhay ninyo. Di po ba? Bakit po? Because God is the God of the covenant. So, meaning to say, He is the one who will fulfill this covenant sa buhay po ninyo. Wala na pong iba. Because God is the God of the covenant, He is the one who will fulfill this covenant sa life po ninyo. Kaya nga po, when you receive this salvation, the first blessing, yung greatest blessing na na-receive po ninyo is you have this covenant. And sino po yung nagfulfill ng covenant po na ito? It is God. Pangalawa sa greatest blessing na tinanggap po ninyo ay, of course, you receive salvation po. Di po ba? Na itong covenant po na ito ay itinufulfill po ng Diyos sa buhay po natin. At ang itong covenant po na ito, ang main figure ng covenant po na ito ay walang iba po kundi si Jesu Cristo. And because of Christ po, we receive salvation. Bakit po? Dahil si Jesus lamang po ang Kristo. Ang solusyon po sa lahat ng ating problema. Kaya nga po, inside of this salvation, you and I, we receive this identity and authority
Dahil when we accepted Christ in our hearts, yung Holy Spirit po nag-work sa buhay po natin upang tanggapin po natin yung salvation na prepare po o inihanda po ng Diyos sa ating mga buhay. So, meaning to say po, sa isang salita po, yung greatest blessing na tinanggap po ninyo is you have the background of heaven po. Ibig sabihin po nun, you have the background po of the triune God. Ang Diyos, si Jesucristo, at ang banal na Espiritu po. Always remember that po. God gave you His covenant. And ito pong covenant po nito, God is the one who fulfilled this covenant. Nagfulfill sa buhay po nito. At ang covenant po na ito, ang main figure ng covenant po na ito ay walang iba kundi si Jesucristo. And because of this covenant po, na walang iba po ang main figure na kundi si Jesucristo, kayo po ay tumanggap ng salvation. And inside of this salvation po, yung Holy Spirit nag-work siya. That's why we receive or you receive the identity and authority becoming God's children po. So this is amazing po. This is the greatest blessing na tinanggap po ninyo bilang mga anak ng Diyos, bilang mga tumanggap ng kaligtasan o bilang mga tao na nasa loob po ng gospel po na ito. Di po ba? Kaya nga po, knowing that you are precious child of God po, and yung malaman niyo po sa sarili po ninyo na, I have this identity and authority bilang mga anak ng Diyos. Ibig sabihin po nun, you already enjoying your identity bilang mga anak ng Diyos. You are already enjoying the blessing inside of your salvation. Maraming greatest blessing, maraming blessing inside of your salvation na na-receive po ninyo. Pero yung tatlong bagay po na yun, yung covenant, salvation, your identity, and authority, yun po yung greatest blessing na tinanggap po ninyo when you receive salvation po. Kasi hanggang ngayon po, ang Diyos ay kumikilos sa mga buhay po ninyo. Always remember that po. Tayo po ay mahihina, pero hindi po humihinto po ang Diyos na mag-work sa buhay po ninyo. Kahit marami po tayong disbelief, pero hindi po yun yung reason para mag-stop si God na mag-work sa buhay po ninyo. Bakit po? Because He is the living God po. Ibig sabihin po nun, His Word, His covenant, His promises, everything po are working, are living po. Bakit po? Because God is the living God. Di po ba? Kaya nga po, His covenant, His words, lagi pong nagkakaroon ng fulfillment sa mga buhay po ninyo. And si Christ po, si Christ, siya yung main figure ng covenant po na ito. That's why you have to grapple that Jesus is the Christ. Pag sinabi pong Jesus is the Christ, He is the only solution to all our problems po. Pag sinabi pong Jesus is the Christ, wala pong problema na hindi po kayang isolve po ni Jesucristo. Pag sinabi pong Jesus is the Christ, yung mga problems na we cannot solve, pero Christ can solve it. Amen po ba? Kaya nga po sa Jesus ang Kristo. Sa Jesus ang Kristo, ibig sabihin po nun, He is the solution to the fundamental problem of mankind. Every problem po. Every kinds of problem. Tanging si Jesucristo lamang po ang solusyon. So, grab hold that covenant po na tanging si Jesus lamang ang Kristo. And what else po? Inside of this salvation, God gave you your identity and authority po. Kaya nga po, meaning identity and authority, you just have to enjoy it po. Kasi meron na po kayo nun. Hindi na po maaalis po yung identity, yung authority po ninyo bilang mga anak ng Diyos. It's just that we cannot enjoy it. Sometimes we can enjoy it, pero when problem comes, malimit po nating nakakalimutan na
yung identity natin and authority natin bilang mga anak ng Diyos. Amen po ba? Kaya pangalawa po, so ito po yung napaka-importanting bagay na kailangan niyo pong tandaan na since tayo pong mga tao, we do not have, or alam niyo po yun, wala po tayong method, kahit anong method para makawala sa fundamental problem. Ibig sabihin po nun, hindi sa pamamagitan ng effort po natin or ng sarili po nating kalakasan, makakalaya tayo from fundamental problem. Kasi tayo pong mga tao, we are under this fundamental problem po. Ibig sabihin po nun, tayo po ay naging alipin ni Satan, naging alipin ng original na kasalanan, napahiwalay po sa Diyos. Kaya nga po, we cannot meet God. We cannot meet God through or by our own efforts, knowledge, background, what else po? Wisdom. We cannot meet God po. Why? Kasi ito pong fundamental problem po na ito, it cannot be done or it cannot be solved by human efforts po. Di po ba? That's why since wala tayong wala po tayong method on how we meet God before po, that's why God decided to came to us. Bakit po? Kasi hindi po natin kayang mga tao. Kaya po ang Diyos ang mismong nagdesisyon na kailangan niyang pumunta dito sa lupa. And that's what we call po Holy Incarnation. Because God is God. God is a Spirit po. Ang Spirito po ay hindi po namamatay. Kaya nga po kailangang magkatawang tao po ng Diyos. At siya po ay walang iba kundi si Jesucristo po. Ibig sabihin po nun, since hindi po natin kayang mga tao, kaya po ang Diyos ay dumating po sa atin. Ang Diyos ay dumating po sa akin. Ibig sabihin po nun, meron na pong way. Sa Jesucristo na nagkatawang tao, meron na pong way to meet God po. Kasi hindi po natin kayang mga tao. That's why, sa Jesucristo ang nagbukas po ng daan for us to meet God po. Yun po yung tinatawag po na Holy Incarnation. Tanging si Jesucristo lamang po ang may kakayahan. Kaya nga po, nung ang Diyos ay dumating po sa atin, so between me and God, ano po yung nasa, tawag po nito? Nasa gitna po natin. It is the covenant po. Diba? Kasi ako at ang Diyos, sino po yung naging mediator? Si Kristo. Sino po si Kristo? Christ is the main figure of the covenant po. Kaya nga po, between me and God, there is covenant po. And inside of this covenant po, and because of this covenant, dahil meron na po tayong connection sa Panginoon, dahil meron na po tayong connection sa Diyos, because of this covenant, because of Christ, that's why with this covenant po, we worship God. We worship God. Meaning to say na we worship God, we have the time to grab hold the Word of God, prayer, evangelism. So, within this covenant, we worship God. And when we are worshiping God, kapag tayo po ay sumasamba po sa Diyos, God is allowing us to hold sa Word of God, magkaroon ng sariling prayer, and to have our own evangelism po. Amen po ba? Kaya nga po, ibig sabihin po ng within this covenant, we worship God. When you enjoy this covenant po, or within this covenant po, na kapag kayo ay nag-worship, ibig sabihin po nun na kayo ay, yun na po yung tinatawag na personalization.
Di po ba? Between me and God, there is covenant po. And within this covenant, we worship God. We can worship God po. At habang tayo po ay nagsasamba, surely po, God is giving you, or kayo po ay binibigyan po ng Diyos ng word, prayer, your own word, your own prayer, and your own evangelism po. Meaning to say po, when you enjoy this time na mapanghawakan yung covenant, yung time to enjoy yung worship po, yun po yung ibig sabihin po ng personalization. Yun po yung personalization. Kasi you are worshiping inside of this word po, prayer and evangelism, inside of this covenant. Enjoying this, meaning po, that's already personalization. Why it's important po? Kasi hindi lang po dapat tayo nakikinig ng Word of God. We have to personalize mismo yung gospel sa buhay po natin. Ibig sabihin po no, kailangan niyo pong tikman, kailangan niyo pong tikman yung bunga ng covenant po na ito, or yung bunga ng gospel na ibinigay po sa inyo ng Panginoon. Amen po ba? Kaya nga po, since between me and God, there is the covenant po, and within this covenant, we can worship God. So, magitan po ng word, prayer, and evangelism, then enjoying this, that's what we call personalization po. Then, how about me and others po? Me and others, that's what we call my mission, your evangelism po. Pero hindi lang po natin to tatawaging others. Ibig sabihin po ng others, that's your field po. Meaning to say, makaranas man po kayo ng problema, your problems, your not good situations, your work, yung every work po ninyo, that's your field po. That's your evangelism. That's your mission po. Sa madali pong salita, when you see your family problems po or not good situations, that's your field po. Amen po ba? Kaya nga po, do not be afraid, do not be shaken po when you face problems inside of your family, your work. Bakit po? Kasi lahat po ng bagay po na yon ay 100% po ay ibinigay po ng Diyos na field po ninyo. Ibig sabihin po nun, meron pong target of evangelism po kayo. Why God has given you those kind of situations, hardships, difficulties sa buhay po ninyo. Amen po ba? Do you understand po ba? Kaya nga po kayo po ay napaka-importante. Though you are weak, you are not weak. Because God is with you po. Amen po. Kaya kayo po ay sobrang napaka-importante. Kaya nga po, you who have received this salvation po, really God prepared everything sa mga buhay po ninyo. That's why tinatawag po natin tong this is God's absolute sovereignty po. First, that is God's absolute sovereignty. Dahil ibig sabihin po ng hindi na lang po pag sinabi pong personalization, hindi lang po gospel, hindi lang po prayer, hindi lang po evangelism. Pero yung gospel, magiging only gospel. Prayer, magiging only prayer. Yung evangelism, magiging only evangelism. Then yung pag sabing only gospel, ibig sabihin nun, my only gospel. That's what we call personalization po. Pero lahat po ng ito, first, ito po ay nasa loob ng absolute sovereignty po ng Diyos. You receive salvation because you are within the absolute sovereignty po ng